guys! Welcome back to my channel! So for today's vlog, nandito na naman ngayon ako sa sari-sari store ko guys. Alam nyo naman guys, ito yung pangkabuhayan showcase ko. Araw-araw kailangan nating magbenta at magtinda ng bonggang-bongga para mabuhay tayo sa panahon ngayon guys. So guys, for today's video, i-share ko sa inyo kung ano yung bago kong pagkakitaan ko dito sa tindahan ko guys. So ito siya, ano siya, kanang kuan dyan ni siya guys. So magbisaya ko ha para masabtan tas mga taga Bisaya diha. Kaya ni siya guys, mahal naman kaayo jud ang sigarilyo no. So mauni siya ang halinon diri sa Bohol guys. So mauni siya ang gitawag og Lumboy. Mao ni siya guys. Lumboy. Lumboy mo diha, Lumboy. Tanawa Lumboy. Kay bao ba mo guys nga ang Lumboy sikat kay ni siya sa Bohol guys sa mga mahilig manigarilyo. Kay ang sigarilyo ron guys mahal na kaayo. Sus Ginoo ko. Kay bao ka ang sigarilyo tag-8 na, ang uban tag-9, pinakabarato size or city, ang usara ka stick. So guys, ngano naka huna-huna ko og baligya ni guys because mauna ni siya ang mga halinon karon guys. Sa usa ka bugkos ingani guys is 50 pesos. So 50 pesos pero kuan na ni siya kabuk more than 100 pieces sa isa ka bugkos. So guys, karong manggong panahon na guys, ang taga Bohol giudet, napay pandemic, unya naka-experience ang lockdown. So guys, feel jud na mo diri sa Bohol ang crisis. So kaya katong mga mahilig manigarilyo, nagtitipid na rin sila guys. So ito siya, kaya may replacement tayo Lumboy. Kahibaw ba mo guys, kung i-compare ninyo ang Lumboy, kani siya guys, dahon ni sa Lumboy, gilikit. Kana bitaw mga dahon sa Lumboy. Nice man din na siya kuan guys, i-replace sa sigarilyo. Kaya very organic pa ni siya. So what are you waiting? Palit na mo diri. Kaya ba mo guys, siguro ka ng mga taga syudad diha, taga abroad, unsa diha, taga Manila, taga mga whatever. Wa mo kaila ning Lumboy no. So para makaila mo sa Lumboy, barato na, organic pa. So makasave pa mo. Ari na mo sa Bohol, makapalit mo yung ani. Usa na kagatos ka pieces, 50 pesos ra. Og mupalit mo, maka-discount pa mo 5, pwede ra 45. O diba? Depende sa abot ra na. So kung ako ninyo guys, mupalit na mo or kung namo yung mga sari-sari store nga tindahan, pamaligya na mo mga Lumboy guys. Kay ngano guys, kaya ni siya barato na, napapog kay medyo ginansya. Di nakalugi, o diba? So guys, kailangan sa panahon karon guys, dapat wise na ta. So kailangan na itong magtipid. Kung mahimo gani, magtinihik sa ta guys. Okay? So, kaya niya siya, ngano, why I decided to add this one dito sa tindahan ko, sa sari-sari store ko, kasi may kita to. Isa to sa moving na product ko guys, dito sa tindahan ko. Kasi, yung mga sigarilyo kasi natin ngayon guys is talagang nagmamahal na siya. So kaya maraming naghahanap ng ganito. O di ba? So guys, palit na mo diha guys. Mauni siya. Organic kay dahon ni siya sa Lumboy. So wa ka ila diha, visit lang mo sa Ling and Koy sari-sari store kay ako i-explain ninyo og maka-discount pa mo guys. If you are new to my channel, siya nga pala, please don't forget to like, share, and subscribe. And please hit the notification bell below at click all para lagi kayo updated sa lahat ng mga videos na i-upload ko guys. So, kani siya guys, maraming naghahanap nito dito sa probinsya ng Bohol. Kasi, mahal na ang mga bilihin, lalo na yung sigarilyo.
So, ito siya, in short, replacement to sa mahilig manigarilyo na mura na at organic pa. Okay? So, hindi siya katulad ng sigarilyo na mahal na at ano pa, hindi natin alam yung procedure noon. Hindi ko sinisiraan yung mga sigarilyo dyan na mga brand ng mga sigarilyo. Pero, ini-endorse ko lang tong bago kong paninda, guys. Okay? So guys, I hope that you learned something from this video. Kung gusto mong mupalit sa akong mga lumboy diha, kay nagtipid mo sa inyong sigarilyo, palit lang mo diri. And maura to siya guys, pag ayo-ayo tang mag-ayo-ayo tang tanan. And gibisaya lang din ako guys, kay ngano guys, kaning lumboy sikat ni sa Bohol. So, thank you so much for watching. Siya nga pala, shout out ako sa lahat ng mga subscribers ko, sa lahat ng mga viewers ko, sa lahat ng mga friends ko, sa mga family ko, sa lahat-lahat guys. Thank you so much for watching to my channel, and please don't forget to like and comment below kung mayroon kayong mga gustong sabihin guys. Comment lang kayo sa baba, okay? So guys, shout out din ako kay Francisco Bayonas Jr. aka Mami D. Very good, very good, very good. At saka kay Sir Nicole. Hello sa inyo. Please don't forget to subscribe them also. At saka guys, kung namoy sari-sari store, paninda na mo ingani. Magtinda ka na kayo, lalo na kapag nasa Bohol kayo guys. Kasi guys, may kita sa Lumboy. So, thank you so much for watching. I hope that you learned something from this video. Don't forget that you are special and we are all beautiful. Thank you so much mga kabayan. Ingat kayo palagi. Bye! See you to my next vlog. Lumboy mo diha, lumboy!